the thing that struck me was, alam po ninyo mga kabansa, hindi na po Smartmatic ang issue ngayon. Ang issue po ngayon ay KUMULEC na mismo. Dahil miski na ano pong sistema ang ipasok nyo dyan, wala pa hong 1 linggo, ikukurap na yan. Hahanapan na nila ng pagkakataon para pagkaperahan yan. I mean, derechahan na po ng walang pagmumura. Na mukhang kwarta po ang mga commissioner dyan. I've got someone waiting for me. When I see her, I know that she'll say, hey, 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 it's a beautiful day. Ha, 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 beautiful. Yan ang problema ngayon sa trade war ng Estados Unidos at ng China. Kasabi ni Trump, ayaw na namin supplyan ng Huawei ng microchips. Anong sagot ng Huawei? Gagawa kami ng sarili namin. Ang merkado namin, 1.4 billion people. Kayo ang mawawalan, hindi kami. And ngayon, mayroong balita ngayon na yan nga ang sabi ng Google kay Presidente Trump. Binulong kay Trump, Boss, mukhang kaming tatamaan yan. Kasi yun ang mawawalang merkado sa Android namin. Ayun. Yung Google hindi pasado sa loob ng China. Pero yung Android nila ang ginagamit. So, mas komplikado po ang free trade at globalization kaysa yung interpretasyon ng iba. Tulad nitong fina-flag daw tayo na copyright daw nung awit na yon. I'm sure we can sing better than them. Andito po si Kaado at si Celso. Pati mamaya po, kasama natin si Ginoong Melchor Magdamo sa Skype. At nagkakaroon ng kaunting problema, snag sa Skype system natin. Baka hindi niya tayo makikita doon sa kabila. Tama ba? But we will see him as he reports to us and explains to us the different hybrid voting system. Kasi yung ating mga usapan itong nakaraang 5 episodes natin, ay tayo yung nauna pa kay Presidente Duterte na magsabi na dapat tigilan na ang paggamit niyang Smartmatic. And finally, sa tuwa ng bayan, sa tuwa nating lahat, ay si Presidente Duterte na ang nagsabi na dapat tigilan na ng KUMULEC yung paggamit ng Smartmatic. But it was our program, and our group, our team, noong pang 2010 po na paulit-ulit na sinasabi, walang saysay ang ating halalan habang nandyan ang Smartmatic. Ayan ay lantarang paglalabag sa ating saligang batas. Unang-una dahil yan ay foreign company na nakikialam, nang hihimasok at nakakapag-control ng ating halalan. Anong klaseng republika, anong klaseng soberenya meron tayo kung ganyan? Well, itong araw na to, linggo, masaya po at titingnan natin kung next episode kami na ang kakanta ng intro natin. Dahil ito nakaugat po doon sa aking programa noong 1995 pa po. 24 years ago, is that correct? 10, 20, 24 years ago. Thank God it's Sunday. Kasi there is nothing to think about Friday. Sobrang matraffic ang Friday ever since. Pero Sunday po, ayun, pwede tayong mag-relax. Pwede tayong magkape at maghuntahan tungkol sa mga issues na ika nga sa English na makakapag-enlighten sa ating lahat, sa lahat ng mga Pilipino, mula sa Pilipino sa Saudi Arabia, sa Hong Kong, sa Japan, sa Osaka, sa Alaska, sa Djibouti, sa Africa, sa Buenos Aires, sa Sydney, Australia, anumang dako ng mundo, andyan po ang mga kababayan po natin. At syempre, itong panahon na to, iba na po ang Pilipino. Parang nung panahon ni Marcos, we have a say in the world. Hindi na po tayo buntot ng Estados Unidos at European Union. Yung sinasabi ng Pilipinas, salamat kay Presidente Duterte,
ay pinakikinggan at siniseryoso po. Hindi tulad po nung panahon ng mga Dilawan, nung panahon na ni Cory hanggang kay Noynoy na inuutos-utusan lang ng Amerikano ang bayang Pilipinas. Ang problema, marami pang amboy sa bayan natin. At doon sa Amerika, maraming amboy na nakikialam pa rin dito sa bayan natin. Anyway, we're still setting the contact with Ginoong Melchor Magdamo, whistleblower, nung circa 2010. Alam po ninyo, binulgan niya yung halagang magkano ba yun? 10,000, 12,000 na isang envelope. Envelope lang po ng KUMULEC. 12,000 ata yun. Anyway, we'll check the figures a little later on. Pero basta shocking amount of corruption noon dyan sa bagay na yan. And Melchor Magdamo has become a crusader po dito sa eleksyon po natin at sa buong lipunan po natin. Yung mga pagbabago tulad po ng mga nakaraang 4 na panauhin natin o 3 mula kay Nelson Chelis, who is head of the AES Automatic Election System Watch at sa Computer Community, Information Tech Community, and professor sa De La Salle University. Sumunod po si RJ Havillana na isang kandidato na dinaya din ng Smartmatic itong nakarang eleksyon, na crusader po sa presyo ng tubig o singil sa tubig at singil sa kuryente at other social issues. Then sumunod po si Ginoong Glenn Chong na pinaka-champion sa electoral change and reform. And then after Glenn Chong's appearance here, whether directly or indirectly, siguradong indirectly, naapektuhan si Presidente Duterte sa lahat ng ginagawa natin. At nanawagan po si Presidente Duterte dito sa KUMULEC. Nanawagan siya dahil independent body yung KUMULEC, hindi niya pwedeng utusan. Pero siyempre may moral suasion po yan, may moral impact yan. At ang publiko naman natuwa dito, nagkaroon ng chorus mula sa publiko. At ang problema po, tulad ng sabi nga ni Kaado here, nung mga nakaraang diskusyon natin, ang KUMULEC, anong reaksyon? Ang reaksyon ay depensahan ng Smartmatic. Ang reaksyon ay depensahan o palampasin lahat ng mga violations at lahat ng kalokohan na nag-triple po, 3 times more itong 2019 elections. Although you were going to say something. May mic na ba? Kasi walang ilaw yung microphone okay, meron, okay. Noong June 4, nagkaroon ng first hearing ang Joint Congressional Committee Oversight Committee on Automated Election Systems, and andon meron pa silang konting review noong 2016, but they limited the discussion towards just the statement of facts. And I noticed 2 things there. Number 2, there was inadequate sharing of information with the AES Watch, yung mga whistleblowers natin. Number 2, they intended to just confine it to a declaration of facts and no further analysis. And number 3, I think the intention was simply for itong digital senator natin, si Coco Pimentel, bilang chair ng Senate, on the Senate side of the Joint Committee, ay magpapaalam na raw at para makapag-turn over lang siya sa next Joint Committee. Ibig sabihin, ang naging June 4 hearing po ay isang show and tell lamang na nagpapaalam ito si Pimentel. There was nothing. Unang-una, hindi po inimbita si Glenn Chong to speak. The number 1 expert on electoral fraud in this country was not allowed to talk. Number 2,
They were just discussing about Smartmatic. They were trying to legitimize, no? They were trying to validate every which end, no, ng mga observations. And the KUMULEC paulit-ulit na sinasabi nila, ayan, nandyan na sa inyo, alam na ninyong KUMULEC, so ang sabi naman ng KUMULEC, we reserve our turn to explain these things in the next hearing. So wala talaga hong na-achieve dyan. Now, the thing that struck me was, alam po ninyo mga kabansa, hindi na po Smartmatic ang issue ngayon. Ang issue po ngayon ay KUMULEC na mismo. Dahil miski na ano pong sistema ang ipasok nyo dyan, wala pa hong 1 linggo ikukurap na yan. Hahanapan na nila ng pagkakataon para pagkaperahan yan. I mean, derechahan na po ng walang pagmumura. Na mukhang kwarta po ang mga commissioner dyan. Chis Escudero is anti-hybrid voting system also. So please prepare. Well, we are anti-Escudero. No, kasi nga, ipapaliwanag ko, yung sabi mo, kumulekta ang problema. Hindi po yung buong political elite natin. Dahil kasabwat po, kasabwat si Coco Pimentel, pero itong si Escudero din. And marami sa kanila. Yung mga senador, lahat sila kasabwat dyan dahil basta ikaw ay nakaupo, ikaw ay binindisyonan ng Smartmatic. That's right. Pinayagan kang manalo. Unless you are in the top 3 or top 4, pinayagan kang manalo. Hindi, yung top 3, top 4, depende yan eh. Yung iba, nagbabayad dyan eh. Para mag-top nga. Pasok na sila, pero para mag-top at maipaghanda yung kanilang kandidatura sa pagkapresidente. Para mapalaki yung kanilang laban. By the way, before we go on, baka antukin si Ginoong Celso Cainglet dito sa atin. Kamusta ang paglilipat ng bahay ka, Celso? Maayos naman. Saan ka lumipat na ngayon? Diyan lang sa Holy Spirit. Dito rin lang, malapit-lapit. Okay. So maya-maya, we will consult Celso on some of our international relations issues. No? So, so yung panawagan ni Presidente Duterte, kulang pa. Kulang pa. Kulang. Ramgom pa rin. Revolutionaryo. Ganito kasi yan eh. It took us 9 years for Glenn Chong to bring this to the OFW. But it only took a few weeks for the OFW to bring it to the attention of the President. Ibig sabihin, pagdating sa cordon sanitaire ng Presidente, pagdating sa eleksyon na ito, ako ho ay hindi naniniwala sa independent body ang KUMULEC kasi hindi sila independent. Hindi po, sinasabi ninyo, independent siya sa presidency, independent sa other branches of government. Pero sa Smartmatic, hindi siya independent. Sa mga Amerikano at Anglo-Dutch oligarchy, hindi siya independent. Matagal na natin sinasabi kung sino yung mga gumagalaw dyan. Yan ang mga original na dilawan. Pag sinabi ho namin dilawan, ito ho yung mga liberal Democrats na in cahoots with the neo, Ito yung mga neo-liberals, mga bago pong liberal na kasabwat ng mga neo-conservative. At they're trying to form their own society based on individual entitlement. So, 30 taon po tayong kinukondisyon sa ganyang kaisipan. Pagpasok po ni Duterte, sabi ni Duterte, teka muna, tama na yung mga entitlements nyo. Ako, mahal ko bayan ko, ililigtas ko bayan ko. From now on, national interest na tayo. At yan po ay katugma na aming advokasya dito sa programang ang maestro at ito po sinasabi namin the unfinished revolution. Okay. Kasi ito, Escudero, sabi niya nung 2015, headline, Escudero, hybrid polls susceptible to cheating.
Parang yung automated, hindi. Ano? Oh. Diba? Sabi ko nga, lahat ilabigay nyo sa KUMULEC, dadayain. Lahat, miski yung hybrid na yan. Ang question hindi yung dadayain. Lahat dadayain. Pero ano ang talagang mababantayan na sistema? Dito sa automated, hindi mo talaga mababantayan. Kahit na anong gawin mo, dahil madaling maglagay ng mga virus, mga malware, mga algorithms. Kung yung buong Estados Unidos, ginagamit yung pananakot na yung Huawei daw, magkakaroon ng backdoor para sa security leak, itong kumulekta pa, di ba? Of course, we will discuss yung Huawei issue later on, Tama yung sinabi ni Kado, kahit anong sistema gamitin natin, dadayain at dadayain ng KUMULEC. Bakit ganun? Bakit sa kultura natin laganap yung pandalaya? Sa tindahan, may daya yung kiluhan. Sa taxi, may daya yung metro. Sa eskwelahan, cheating yung mga estudyante. Bakit ganun? Yung mga dayang maliliit na ganyan, I can understand dahil struggle for economic survival ng marami. Pero yung daya ng dambuhalang korporasyon tulad ng Meralco sa kuryente, yun ang talagang matindi. Alam mo ba na doon sa area namin, hindi sila nagbigay ng overdue notices? Pero itong billing check, tapos nagputulan. Ako, 1 linggong na-delay kasi nga hindi ko alam na may bagong bill palang dumating. Yun. Now, yung mga nakakausap mo sa Facebook, yun ang nireklamo. At sabi na, nung panahon na ito ay hawak pa ng pamahalaan ang Meralco. 2 buwan, 3 buwan. Hindi ka puputulan. Hindi ka puputulan. Bibigyan ka ng notisya. Tapos ako, itong nakaraan nga, nung naka-receive ako notisya, ang reaction ko kagad, may deposito naman ako Tayo lahat may deposito Correct. Bakit sisingil ka agad? At least is 1 month deposit yun. Bakit puputol ka agad? Tapos sila pag inutusan, i-refund ang mga customer. Taon. Tapos tinatago pa. Taon at bilyon na. Bilyon yun. Okay. Now, hindi ko naman masasabi na bobo si Cheese Escudero dahil yung utak niya, ang kakayahan ng utak niya, siguro yun ang kakayahan ng utak ko. Kung akin na iintindihan kung paano yung Smartmatic at computerized election. Hindi bobo yan. Napalalunan yan yung yung puso ni Hart. Hindi bobo yan. Okay. So, ayan po, ebidensya. And when we discuss here, may ebidensya tayo lagi sa history, factual evidence. Ayan, kita mo, Celso, sa likod mo. Kita dito, yun. I mean, she's been thinking, nung sabihin niya yan. We are trying to look for an alternative, para magkaroon ng more transparency ang proseso. But, the very word hybrid connotes a different expression of transparency. Hybrid, ibig sabihin, part automated, part manual. Dito sa system natin ngayon, wala na talagang manual. Simple lang naman yung hybrid Ang hinihingi lang ng hybrid is accountability at its lowest level. Magkaroon ng paper trail sa clustered precinct level. Ngayon walang paper trail Tapos yung transmission is, alam po ninyo, pag kayo ay may sinabi sa gobyerno at ni-require kayo, pag kayo gumawa ng statement, ni-require kayo ng affidavit. At yan, meron pang notaryo. Nothing in government, nothing that is not written in government, mga kabansa, exists. Maniwala kayo sa akin. Pagka kayo humarap sa husgado at sinabi nyo, ako may-ari ng lupang ito, tatanungin ka, asan ang titulo mo? Doon lang sa ako ho ay resident ng ganito. Okay, asan ang sedula mo? Asan ang ID mo? So yan, ako ho ay empleyado nito. Asan yung pinirmahan nila sa iyo? Laging may kaagibat na papeles.
sabihin nyo ako'y sinungaling. Pero dito ho sa Smartmatic, the nearest thing to a printed form is a receipt. Tapos hindi pa nagko-coincide yung resibo doon sa boto. Paano na yan? But ito po ang text sa messenger text ni Melchor Magdamo sa atin. Yung sanang i-discuss niya ang mga hybrid systems na nakita na niya at alam niya. No? PATAS, PATAS, Precinct Automated Tally System ni Ginoong Gus Lagman. Tapos merong isa, TAPAT, TAPAT, Transparent Election System by Arnold Labso Villasanta. Then there is Moses, Mobile Secure Election System by Leo Querubin for Red Computer System. And then there's LOVE, L-O-V-E, Live Open Visible Election System by Matt Dean. Meron ding isang si Gaerlan mula sa Estados Unidos na pinapadala sa akin. Buong system pinakita niya sa akin through the messenger. Yun, a hybrid system din. But basically, ang hybrid, ang botohan, ang pagboboto ng mga botante sa kamay, manual. Yung pagbibilang manual at kita ng publiko, pwedeng kunan ng larawan, yung mga tally board at yung mga nagbibilang. Ang isang dispute lang o debate tungkol sa manual, kung susulat ba ang pangalan ng kandidato o shaded. Now, napansin ko doon sa isang hearing kung saan nandoon si Glenn Chong, sabi niya yung kanyang pinopropose, shading pa rin. Kasi yung shading, pwede mong ibilang by machine, at mas mabilis. Talagang mas matagal kung manually to write down the names of the candidates. Halimbawa, 12 senators. Matagal nga yun. At dahil manual shading at ipapasok mo sa optical scanner, bibilangin nga yung mga na-shade at yun. At yan may physical evidence ka na balota na pinirmahan at may shading. At yung suma total lalabas sa blackboard, and then ito itra-transmit ang suma total, itra-transmit by electronic means. Doon, yun ang pinaka-hybrid system essentially. Yung transmission lamang. Pero sa cluster precinct level, meron niyang report na permado ng Board of Election Inspector. Ngayon po mga kabansa, wala ni Hani Ho, ni Tamprint, ni Dura, wala ho nilalagay dyan ang mga election inspector. Parating nga po ang Independence Day celebration, June 12, may mga nagtitinda na ng mga bande-bandera sa kalsada. And dati July 4 ang ating Independence celebration. Naalala ko nung ako nasa elementary, July 4 pa yun . Kayo naalala niyo, Celso, July 4. Now, nagbago lang po ito nung panahon ni Diosdado Macapagal, At kanyang naglabas ng Republic Act 4166, an act changing the date of Philippine Day from July 4 to June 12, and declaring July 4 as kaya po today, June 12 na ulit ang ating Independence Day celebration. Okay. My audio is okay? Okay. And so, anything you can say about our Independence Day? Well, we're talking about our election system, which is controlled by a foreign company. How much can we say about our independence? Well, para sa akin, independence is really the proof of sovereignty. Kung totoong ang mamamayang Pilipino ang may absolutong soberanya o kapangyarihan sa sarili niyang bansa. Kaya kami, nag-set tayo ng meeting kahapon. Precisely because we are anticipating the Independence Day. Meron po kaming movement nung buhay pa si yung original na pinaka-advocate yung mga yung unang Glenn Chong natin, si June Estrella, kung natatandaan ninyo. Si June Estrella, Hermenegildo Estrella Jr., buhay pa po siya doon. Buhay pa noon si kaibigan natin si Alan Padilla. That's right.
At yung pong dalawang yan, kasama namin ni Butch Valdez at ni Don Ramon Pedrosa na nag-form noong Solidarity for Sovereignty. I've got someone waiting for me. When I see her, I know that she'll say,